Tingnan mo, oh. Kakaibang paggawa ng upuan. Tingnan mo kanila ng puro bato sa ilalim. Puro bato. Gumawa sila dito ng upuan sa tabi ng dagat. Yan oh, ang paggawa nila, oh. Puro bato. Tapos nandiyan nila ng kahoy. Ay, tinanimang pala ng kahoy. Oh. Pinaka-shade. Pinaka-shade ng upuan. Dito to sa tabi ng dagat. Ganda na. Ginawa nila ng ganang style nila. Ganda. Yan yun, tabi, yan. Yung likod, punong-puno ng bato. Paikot. Malamig kahit na mai anong tawag dito, mainit yung sinag ng araw, pero malamig dito sa ilalim ng kahoy. May upuan. Gandang gayahin. Bakal at saka bato lang pinuubo na ganyan. Likod yan. Ito, opo. Ganyan, ang ganda na. Diska-diskarte lang kung paano magagawa ng upuan sa tabing dagat. Hindi mo tatangay ng alon kung sakasakaling abutin. Sa paikot.
Alam niyo po itong ano na to, yan tubig na yan, yan dagat. Dati dito yan ni. Ito. Dito sa tabi ng bakod yan. Tapos tinabon-tabunan lang nila ng buhangin. Tapos yan naging ano, yung kalsada yan ng ano sa loob dito sa may dagat. Tapos yan, buhangin. Ayan, lumapad na. Yan o, naglalaro sila dyan ng football. Kita niyo yung laruan ng football. May ilaw o. Kasi isa sa gabi. Doon sila naglalaro. Tapos dati wala yung bahayan na yan o. Bahayan, tapos may mga business na rin. Dati wala yan eh. Tapos tingnan mo ngayon meron na. Malaki ng wato. Parang waiting shit. Kaya lang. Ang ginawa nila. Hinamnan ng puno. Puno o may bunga. Yan ho, puro bahaya na. May mga business na rin. Diyan sa lugar na yun.
mga uwak. Sa Pilipinas, yung uwak, full na ano, itim. Dito yung ulo nila, gray. Tapos itim lang yung katawan. Ayan na. Ayan, oh, gray. Tahimik.